So guys, ayan na ang ating lumpia wrapper. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nagawa ako ng 13 wrapper. Hi guys! Welcome back to my channel. Today's vlog is gagawa ako ng spring roll wrappers or lumpia wrappers. Madali lang po siya gawin. Ano lang, gagamitan lang natin siya ng spoon. Yan, kakalat lang natin siya sa pan. At saka ingredients natin ay ano lang, eto. Ang harina, flour, 2 cups, at saka 1 cup of water. Yun lang, mix lang natin siya. And that's it. Lalagay lang natin, i-spread lang natin siya sa pan. At makakagawa na tayo ng wrapper. Lumpia wrapper. O, diba? Hindi ka na bibili. Gagawa ka na lang. Marami pa. So, let's get started guys. Turuan ko kayo kung paano paggawa. So, ayan guys. Lagyan natin ng 2 cups of flour.
kasing laki siya ng plate. Yan. Depende sa laki na gusto nyo. Mas maliit, mas madami. So, super dali lang siya. Nakita niyo naman, i-spread mo lang siyang ganon. Tapos yung mga butas, tatakpan niyo yung mga butas pag merong butas. Ganon lang kadali siya. Minsan, pag naubusan ako ng pag gumagawa ako ng spring rolls, bumibili ako sa market ng sa supermarket ng wrappers. Pag naubusan ako, gumagawa na lang ako. This is very helpful. So, that's it guys. Thank you for watching. Keep safe everyone. Mumuha hugs to all. Bye!